Viral sa social media ang video na nakunan ang isang kakaibang tunog sa Batangas. Pero hindi lang pala dito sa Pilipinas ito nangyari. Nagpapatrol, Ernie Manyo. Lawlaw dyan, lawlaw, masiramon pritoson, masiramon unonon, panira sa maluto, kon mayong maluto, migilito, kon mayong migilito sa ido, andogi. Kuha ang video ng 17 anyos na si Vincent Andy Magnaye sa kanilang bakuran sa barangay Masagit, Sitlubo, Batangas nitong Biyernes ng hapon. Kwento niya, nag-i-internet siya sa kanilang terrace nang makarinig ng kakaibang tunog. Napansin din niya na nag-iba ang kinikilos ng mga hayop sa kanyang paligid. Kanya namang opinyon ang mga netizens. Yun po talaga, nagtutugo-tugo man lang po ako hindi. Tapos nalangog ko na lang po bigla, may nagkukurahaw dyan, ginigirahawan po nga ni ko pag nadagog ko na. Naadik man po kami, tigarapot ko nga sa papa saka sa mama, hadis man po sinda. ABS-CBN News, Batangas.